Narito na ang mga malaking balitang Central Luzon ngayong araw. Warehouse ng pekeng sigarilyo nagkalat umano sa Pampanga. Posibleng operasyon ng sindikato, iniimbestigahan ng Bureau of Internal Revenue. Mobile vaccination ikinasana sa siyudad ng Angeles para sa mga bedridden na senior citizen. Lalawigan ng Bataan hahatiin na sa 3 distrito. At higit 20 resort sa Pampanga, balik operasyon na. Negative RT-PCR test kailangan ipakita ng mga turista mula sa labas ng Pampanga. Maya Pabeng, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Darito na ang mga naungguna at tinutukang balita ng CLTV News. Nitong nakalipas na taon, magkakasunod ang naging operasyon ng BIR at CIDG sa mga warehouse at paggawaan ng pekeng sigarilyo sa ilang bayan sa Pampanga na malapit sa economic zone. Ayon sa Bureau of Internal Revenue R4, sindikato umano ang nag-ooperate sa mga ito. Kaya punteriya ng ahensya na maimbestigahan at mapangalanan ang pinuno ng grupo upang mahinto na ang illegal trading ng sigarilyo sa rehiyon. Narito ang exclusive report ni Paulo G. Santos. Hindi lamang ang mga lehitimong namumuhunan ng naaakit na mag-invest sa progresibong ekonomiya ng Central Luzon na kung saan narito ang mga malalaking economic zone sa Pilipinas. Maging ang mga illegal traders, sumisingit na rin ng kanilang operasyon sa paggawa ng peking produkto. Mismong si Regional Director Joseph Catapia ng Bureau of Internal Revenue o BIR R4 ang nagkumpirma sa presensya ng mga namemeke umano ng sigarilyo sa rehiyon. Well, there are group of people, okay, and these are these syndicates, okay, and this is the doing of not only one person, okay, and yes, you are correct there. There are already cases that was filed in court. Sinabi ni Catapia na nito lamang June 24, 2021 sa reklamo ng kumpanyang Philip Morris, nagkaroon sila ng mission order para pasukin ang 2 warehouse sa Pampanga. Unang tinarget ng PNP-CIDG ay ang DOST compound sa barangay Paralayunan sa Mabalacat City at sumunod ang Industrial District sa San Simon o ang Global Asiana Park. Dito hindi lamang kahon-kahon na peking branded na sigarilyo ang nakumpiska, kundi pati na ang mga smuggled raw materials at makinarya sa paggawa ng peking sigarilyo. According to the newspaper, it's 1.3 billion. Okay, worth of cigarettes and 1 billion worth of equipments. Okay, and it is more than that actually, because we also confiscated fake counterfeit stamps. Okay, and there are about 2,060,000 fake or counterfeit stamps worth about 50 pesos each. Sa report ng PNP-CIDG, may 5 Pilipinong manggagawa ang naaresto sa magkasunod na operasyong ito. Ayon kay Director Catapia, may isa umanong nakatakas na Chinese national na hinala rin nila peke ang dokumentong ginagamit nito. Wala rin daw silang maipalad na malinaw na business permit sa kanilang operasyon at pangungupahan sa naturang warehouse. Kahit business permit lang sa local, wala. So far, no. There are no documents that were seen in the warehouse. Okay, registration with the BIR, neither registration with the DTI. Sa pinakahuling operasyon ng BIR laban sa traders ng fake cigarettes sa Central Luzon noong July 29, 2020 sa Angeles Industrial Park, ni-raid ng NBI at revenue officers ang isang warehouse kung saan kinasuhan ng BIR ang kumpanyang GB Global Express Incorporated. Ayon sa Securities and Exchange Commission, itinuturing na biggest shareholders dito ang kontrobersyal na sina ex-Mighty General Manager Greg Lim at Benson Chua ng GB Global at GB BEM. Sinisikap pa umano ng BIR na humanap ng ebidensya at silipin ang posibleng kaugnayan ng mga ito sa iba pa nilang naging operasyon. I'm not saying that these are certain companies related to Mighty, okay? Because
it is premature now to say that. Okay, but as we gather and dig up information, okay, all the information that were gathered leading to. Base sa Section 15 ng National Internal Revenue Code, may kapangyarihan ng mga revenue officers na mang-aresto at magkumpiska ng mga kontrabando. Sinabi ni Katapia na bagamat matindi ang legal battle sa teknikalidad ng kanilang operasyon, lalo't kapag inaakyat na ito sa korte, patuloy umano ang kanilang pagtugon sa mga sumbong ng mga lehitimong mamumuhunan ukol sa mga fake trader ng sigarilyo. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa mga bedridden na senior citizen ng siyudad ng Angeles, may pagkakataon na kayo na makapagpabakuna ng anti-COVID-19. Nagtalaga ng 2 bus ang lokal na pamahalaan na magtutungo sa mga barangay kung saan may naitalang mga matatanda na hindi na nakakatayo pa sa kanilang higaan o hindi na kayang lumabas pa ng bahay dahil sa sakit o katandaan. Kumpleto umano ang mga bus sa mga kailangang kagamitan at health personnel mula sa City Health Office at sa Rafael Lazatin Memorial Medical Center para sa ligtas na pagbabakuna. Nasa 462 ang naitalagang bedridden ng mga Angelenyos na siyang prioridad ng mobile vaccination program. Kasunod umano ng sektor na ito ang mga residente sa liblib na mga barangay ng syudad. Sa may 49,964 ang populasyon ng mga senior citizen sa Angeles City. Nasa 12,412 na ang nakatanggap ng first dose ng bakuna, habang 262 ang fully vaccinated na. Sa siyudad ng Angeles, nais na publiko na ni Mayor Carmelo Lazatin Jr. ang kanyang State of the City Address. Ito ang live na tinutukan ni Paulo G. Santos. Paulo. Nicolette, maraming ibinida si Mayor Carmelo Pogi Lazatin Jr. dito sa kanyang huling State of the City Address. Isa nga dito sa kanyang mga ipinresenta sa harapan ng konseho, gayon na rin sa mga Angelenyo na nakadunghaw sa pamamagitan ng kanilang live streaming kanina, ay itong COVID response ng lokal na pamahalaan. Sinasabi ni Mayor Lazatin na nakatama lamang itong kanilang mga nauna ng pinondohan na proyekto gaya ng alin itong mga storage facility na kayang mag-accommodate nitong mga bulto ng bakuna na dumarating dito sa siyudad ng Angeles. At sa katunayan umano, Nicolette, itong epektibong COVID response ng Angeles City na binabanggit ay as of this time dito sa kanilang presentasyon ay umabot daw sa higit 43,921 itong mga Angelenyo na nagkaroon ng kanilang first dose, habang yung fully vaccinated na Angelenyo ay nasa higit 6,000 na raw o 6,420 At binabanggit din ni Mayor Pogi Lazatin na naka-standby itong aprobadong pondo ng LGU ng City Council, itong 203 million na allotted dito sa bakuna. Merong pera, kaya lang yung pagbili ng bakuna andyan lang, pero yung pagdating nito para maigawad na dito sa mga Angelenyo, yun pa raw ay ang isa sa kanilang pinakikitunguhan, Nicolette. Pero sa usapin nitong execution, doon sa pag-administer ng bakuna, isa pa daw sa nagpabilis sa kanilang pag-administer ng vaccine ay itong deployment ng 2 mobile vaccine bus, na sa sentro naman di umano, Nicolette, doon sa mga bedridden elderly na kanilang ibababa dito sa komunidad ng Angeles. At binabanggit nila dito sa kanilang presentasyon na, Nicolette, na target ng siyudad ng Angeles yung 70% herd immunity itong darating na buwan ng Nobyembre. Kakayanin daw ito, Nicolette, dahil itong ang extension ng panibagong vaccination site ay kakayanin, Nicolette, sa kabuuan na daw sa isang araw
6,000 person a day dito sa mga vaccination center na itinalaga. Itong extension mula dito sa CCA at dito naman sa bagong Angeles City National High. Binabanggit din ni Nicolette na mananatili daw na business friendly ang LGU dahil yung mga stimulus package, lalong-lalo na sa mga negosyante na talagang heavily heated dito sa pandemya at sa paghihigpit ng quarantine, makakaasa daw, Nicolette, na magbibigay ng extension, lalong-lalo na doon sa mga business permit nitong mga investor, stakeholder dito sa Angeles City. At sa dami nitong mga binabanggit din niyang programa na inaasahan daw, Nicolette, isa sa gusto nilang i-address ngayon, itong problema sa congestion, sa traffic dahil sakaling magbukas ang ekonomiya, matagal na umanong panahon, Nicolette, na itong mga maliliit na kalsada ay problemado talaga, lalong-lalo na kapag bumalik na ang ekonomiya dito sa lungsod. At yan pa lamang, Nicolette, ang mga bahagi ng naging tapok sa SOCA ni Mayor Carmelo Lasatin Jr. Nicolette. Maraming salamat, Paulo G. Santos. Nagpabalita. Sa pagbabalik ng CLTV News, lalawigan ng Bataan hahatiin na sa 3 distrito at 20 resort sa Pampanga balik operasyon na. Negative RT-PCR test kailangang ipakita ng mga turista mula sa labas ng Pampanga. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Nilagdaan na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na maghahati sa lalawigan ng Pampanga sa 3 distrito. Sa darating na 2022 elections ay maihahalal na ang kauna-unahang kinatawan sa 3rd District ng lalawigan. Ang detalye mula kay Rainiel Pawid. Pirmado na ni Pangulong Rodrigo Duterte ang batas na naghahati at lumilikha sa 2 legislative district sa probinsya ng Bataan. Inatasan ng Pangulo ang Commission on Elections o COMELEC na magpalabas ng kakailanganing regulasyon sa loob ng 60 araw matapos mapirmahan ang batas. Ang Republic Act 11553 ay magkakabisa sa gaganaping national election sa susunod na taon. Sa ilalim ng bagong batas, magiging sakop ng 1st District ang mga bayan ng Hermosa, Orani, Samal at Abukay. Balanga City, Orion, Limay at Pilar naman ang bubuo sa 2 distrito. Habang ang 3rd District ay mapupunta sa Bagak, Morong, Dinalupihan at Mariveles. Umabot na sa higit 760,000 ang populasyon ng lalawigan. Kaya naman pasok na ito sa 250,000 population benchmark na basihan sa 1986 apportionment of legislative districts. Sa kasalukuyan ng unang distrito ng Bataan ay kinakatawan ni Congresswoman Geraldine Roman at si Congressman Joet Garcia ang sa 2nd Congressional District. Ihahalal ang kauna-unahang mambabatas ng 2 distrito ng Bataan sa darating na 2022 elections. Rainiel Pawid, CLTV News. Nakaabot na sa kaalaman ng Department of Interior and Local Government o DILG ang di umano'y mga fixer o nag-aahente para sa approval ng tinatawag na Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Units. Kaya naman nagbabala na ang DILG Pampanga sa mga alkalde na huwag makipagtransaksyon sa mga fixer dahil hindi lehitimo ang operasyon at maaaring magdulot ng mas malaking problema sa kanilang pagtanggap ng ayuda mula sa nasyonal na pamahalaan. Narito ang report. Ang mga lokal na pamahalaan na direktang tumutugon sa mga pangangailangan ng kanilang mamamayan ngayong pandemya ay may access para sa tinatawag na Government Support Fund Financial Assistance to Local Government Unit. Higit 13.5 billion pesos ito na economic stimulus program para sa mga lokal na pamahalaan sa bansa. Sa ilalim ng Local Budget Circular Number 131, ang aplikasyon ay dadaan sa Department of Budget and Management o DBM. At sa utos ni DILG Secretary Eduardo Año, walang middleman o third party na mangungumisyon para sa approval nito, na sa kanya umanong natatanggap na impormasyon ay may tila fixer na naman magitan.
Sinigundahan ni DILG Pampanga Director Mirvi Fabia ang panawagan ng kalihim sa 19 na munisipalidad sa Pampanga. Dahil ang diskarte ng mga swindler, basang-basa na rin umano dito sa probinsya. Para nagsasabi na tulungan namin kayong makuha itong mga projects na to, kayong kami middleman. Pero hindi totoo yun kasi sa department sa amin lang talaga dumadaan kasi yan. Hindi nawawala yan eh. Wala pa umanong natatanggap ang DILG Pampanga sa reklamo sa mga fixers. Samantala, ayon kay DILG Pampanga Director Fabia, 2 munisipyo ng Pampanga ang hindi pa nakapag-submit at 17 na LGU ang for approval na. Kasama din sa mga lehitimong benepisyaryo ng LGSF FALGU funds ay ang provincial government ng Pampanga. Actually, may 2 ata ako munisipyo na hindi sila nakapag-submit. Pero ipinapahabol ko ngayong araw na ito kung maihabol nila. Kasi 17 lang yung nakita ko na munisipyo natin. But kasama actually yung provincial government sa pinag-avail namin dyan Ang naturang economic stimulus program ng DILG para sa mga lokal na pamahalaan ay may menu na maaari umano itong financial aid, pangkabuhayan o proyektong may kaugnayan sa pagbangon ng munisipalidad buhat sa naging epekto ng pandemya sa mga local community sa bansa. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, higit 20 resort sa Pampanga, balik operasyon na. Negative RT-PCR test kailangang ipakita ng mga turista mula sa labas ng Pampanga. Magbabalik ang CLTV News. Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Unti-unti nang sumisigla ang sektor ng turismo sa Pampanga. Sa bayan ng Bacolor, higit 20 resorts ang nagbukas na. Sa kabila nito, ang mga turista mula sa labas ng Pampanga kailangan pa rin magpakita ng negative RT-PCR test result. At ang detalye po niyan, nakasama natin ngayon si Rainiel Pawid. Rainiel. Yes, Nicolette, no, tama ka nga dyan. Unti-unti nang nararamdaman ang revenge tourism o muling pagsigla ng sektor ng turismo dito sa Pampanga sa bayan nga ng Bacolor, kung saan may higit 20 inland at farm resort ay unti-unti na rin silang tumatanggap ng mga bisita. Ngayon nga mas hindi na mahigpit, no, or mas lumuwag na yung quarantine protocols dito sa lalawigan, ay unti-unti na rin ng probinsya. Subalit, Nicolette, muling pinaalala ng local IATF na kinakailangan ng mga resort owner na unang gawing requirement ang negative RT-PCR test result sa mga turistang galing nga sa labas ng Pampanga. Pangalawa, Nicolette, yung mga inside or yung mga local tourists naman natin, mga kabalan natin na mismo dito sa Pampanga, ay kinakailangan lamang magpresenta ng medical certificate mula sa kanilang RHU. Ngayon, Nicolette, para sa lahat naman ng turista, kinakailangan na mayroon silang advanced booking na maipakita sa mga border checkpoint papasok nga doon sa mga resort na ito. Pinapaalala rin ng local IATF sa mga resort owner na mag-invest dito nga sa mga thermal scanner, mga fogging machine para daw tuloy-tuloy pa rin yung pagbibigay protection para sa lahat, maging sa empleyado at maging sa mga turista. Pinaalala nila, Nicolette, na hindi pa tapos ang COVID-19 pandemic, kung kaya't patuloy din ang pagpapatupad ng strict health at safety protocols. Nicolette. Maraming salamat, Rainiel Pawid, nag-uulat. Hindi lamang ang pisikal na kalusugan ng mga taong apektado ng COVID-19, maging ang mental health ay tinututukan na rin ngayon ng pamahalaan. Inilunsad sa bayan ng Arayat ang libreng debriefing at gamutan sa ilang mga residente na nakararanas ng depresyon. Darito ang report ni Rainiel Pawid. Marso ngayong taon nang mamatay ang asawa ni Helen Martinez, residente ng Arayat, Pampanga. Nagkasakit po siya ng TB, tapos nanggamutan po siya, tapos namatay din po siya. Ito na raw ang isa sa pinakamadilim na bahagi ng buhay ni Helen. Bukod sa nawala ng kabiyak, hindi niya raw alam kung saan magsisimula lalo na't may 5 anak pa siyang dapat suportahan.
Na-trauma rin ang kanyang 19-year-old na anak at tila hirap na matanggap ang pagkawala ng kanilang ama. Yung anak ko, parang nadidepress siya. Meron pa kasi akong batang maliit, 2 taon. Alos minor lahat yung anak ko. Base sa pagsusuri ng doktor, nakararanas ng depresyon ang anak ni Helen, kung kaya't kinakailangan itong bigyan ng mga pampakalma. Nanggagamot po siya ng 100 plus yung gamot niya kada araw. Hindi rin makahanap ng trabaho si Helen dahil walang mag-aalaga sa kanyang mga anak at isama na riyan ang hirap makahanap ng trabaho bunsod ng krisis. Kaya naman laking galak niya na maging benepisyaryo ng Mental Health Help Project sa ilalim ng Alagang Nanay Program ng Arayat. Magkakaroon ng assessment at debriefing ang kanyang anak sa tulong ng MSWD o Municipal Social Welfare and Development. Libre rin itong sasailalim sa MRI alinsunod na rin sa payo ng doktor. Ito ay isang pagsusuri upang maskan ang ulo ng anak ni Helen. Inabutan din siya ng tulong pinansyal upang may maipuhunan at mapagkaabalahan. Binigyan ko po siya ng 5,000 para pag-umpisa niya sa pagtitinda. At yun din pong anak niya, tututukan ko rin po ma-vaccine siya. Dahil siyempre kailangan na masiguro natin yung kaligtasan niya para sa mga anak niya. Isa ang mental health assistance program sa mga priority programs ng pamahalaang bayan ng Arayat. Bukod sa malusog na pangangatawan, ang malakas at matiwasay na pag-iisip ang importante upang sabay-sabay na makaalpas sa dagok ng COVID-19 pandemic. Base sa latest COVID tally ng Arayat, 675 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, 32 ang active cases, 47 ang namatay at 596 ang gumaling na. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages at CLTV36Official, at CLTV36News, at CLTV36. Kung nais niyo ang balikan ng mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.